Hello everyone! Pag-usapan natin sa ngayon ang manufacturing costs. Ano-ano ba yung mga cost incurred para makabuo tayo ng isang finished goods, yung ating finished product na eventually ibebenta natin para kumita tayo. Sa manufacturing type of business kasi, hindi lamang tayo nagba-buy and sell. Unlike sa merchandising operations, di ba? Na kung ano yung nabili ko, papatungan ko lang yon para tumubo ako, kumita ako after mabenta ko yan. Sa manufacturing, eto na dito papasok yung mga factory, yung mga pagawaan yung mga production areas. Kasi kung meron man tayong binibili, eto yung mga materyales na kailangan natin para makabuo tayo ng produkto. Tapos meron tayong ipoproseso diyan. Okay? Ima-manufacture natin 'yan para makabuo tayo ng panibagong product. At yung panibagong product na yan, yun yung tinatawag natin na finished goods. Okay? Now, when we are producing something, may mga costs na kinakailangan nating i-incur. Hindi lang ito basta-basta yung halaga ng raw materials na binili natin. Kasi kung yun lamang yung i-consider natin as part of the cost, yari, lugi tayo. Marami pa kasing ibang factors yung cost dyan. So for example, sa merchandising type of business, ang cost usually dyan na ginagamit natin or pinipick up natin is kung magkano natin ito nabili. Okay? And then, meron bang freight in, yung mga transportation in, na kailangan nating i-consider. Meron ba tayong mga purchase discounts, purchase returns? Okay? Because it affects our cost of goods sold later on. Pero habang hindi pa yun nabebenta, remember that it is inventoriable pa. Nandoon pa siya sa asset natin. Pag nabenta na yon, saka natin ito nilalagay sa income statement. Basically, yung concept na yun, similar lang yan sa manufacturing. Pero in terms of the cost, magkaibang usapan na yan. Ano ba ang mga manufacturing costs? Alam naman ninyo, and if hindi pa ninyo alam, ito yung makikita ninyo dito sa ating slide. Okay? You have the direct materials, the direct labor, and then the manufacturing overhead. Ito po ang bumubuo sa manufacturing costs. Okay? Para makabuo ka ng isang finished goods, kinakailangan mo ng mga materials or the direct materials. Etong mga materyales na ito, yung mga directly traceable doon sa produkto. Kung bumili ka ng kunwari, tubig, mineral water, o yung takip, yung plastic na pinaglalagyan ng tubig, that is your raw material. And even the water itself, traceable yan doon sa produkto na binibenta natin. Yung direct labor, eto naman yung pasahod doon sa mga gumawa ng mga produkto na yan. Usually, sa mga production setting, ang tawag dyan ay mga production workers. Okay, yung mga laborers, yung nagtatrabaho para magawa yung product na yon. Okay, that is the direct labor. Pag manufacturing overhead, these are the other costs that we have to consider. Indirect manufacturing costs. Okay, such that etong direct materials at saka yung direct labor, ang tawag natin dyan sa dalawa ay direct manufacturing costs. Okay? Pag manufacturing overhead, ito yung mga indirect manufacturing costs. So, masasabi natin na etong direct materials at direct labor, andito sa baba, these are the direct costs. Pag manufacturing overhead, that is your indirect costs. Ang tawag din natin sa manufacturing overhead ay factory overhead or production overhead. Ito common ito lalong-lalo na yung mga nasa PESA zone. Yung mga nasa economic zone yung mga maraming mga manufacturing companies, mga planta, pagawaan, factory. Okay? Kasi usually may mga exclusive economic zone yan kung saan doon sila naka-station, nandoon yung kanilang mga planta at doon sila nagpo-produce nitong mga binibenta nila because of some tax tax exemptions, mga tax considerations. Okay, kaya nagkakaroon ito ng mga exclusive economic zone. But that is out of our scope here. We are not talking of taxation.
we are talking of manufacturing costs. So, manufacturing overhead, indirect cost. Bakit siya indirect? Kasi, part ito ng minamanufacture natin, ito ay mga cost na kinakailangan natin sa production, pero hindi siya directly traceable. Pero, crucial yan kasi kung hindi naman tayo magpo-produce, hindi naman natin ma-incur etong mga expenses na ito. Remember your revenue recognition principle, your expense recognition principle, and the matching principle, no? Minamatch natin yung cost and expenses. So, kung meron tayong revenues, okay, may mga ginastos tayo para makabenta tayo dyan. So, we have to match them. Kaya, itong mga manufacturing overhead, critical yan na ma-count natin, ma-consider natin. Otherwise, understated yung ating product cost. Pag nagbenta tayo, masyadong mababa yung halaga niyan, palugi ang negosyo. Okay? Later on, kung hindi natin yan nakikita, na hindi pala natin na i-count yan as part of the cost, di malulugi yung kumpanya. Baka maging sanhi pa yan ng pagsasarado ng negosyo. Okay? Dito, naka-identify yung ilan sa mga example ng manufacturing overhead, such as indirect materials and indirect labor. Dito, ang direct material at saka direct labor, they are direct manufacturing cost. Papaano naman kung meron tayong indirect materials at indirect labors? Di ilagay natin yan sa manufacturing overhead. Pero, the question that may come in your mind, is anong difference ng direct at saka indirect in terms of materials and the labor? Okay? Pag direct materials, traceable yan sa produkto. Pag mga indirect materials, maaari natin ito ma-consider na iba pang mga materyales na kinakailangan natin pero hindi mo na makikita doon sa product. Okay? Let's say for example, sa paggawa ng isang furniture, okay? May mga ginagamit tayong mga materials na hindi mo makikita doon sa kunwari lamesa, Lamesa na lang yung gamitin kong example. Ang direct material natin dyan, obviously, is yung kahoy na ginamit. Ano ang example ng indirect material? Pwede natin sabihin na ito yung mga sandpaper. Okay? Liha. Diba? Materials yan. Binili natin yan as raw materials. Ginagamit natin yan pampakinis ng ating lamesa na ibebenta, na pinuproduce natin. Pero hindi mo yan makikita, hindi yan traceable doon sa product. That is why we consider it as indirect material. Pero yung cost na yon, i-consider pa rin natin doon sa product. Okay? Yun nga lang, ibang tagging, iba yung category. That is your indirect material which will form part of your manufacturing overhead. Ano naman yung difference ng direct labor sa indirect labor? Pag direct labor, ito yung pasahod natin doon sa mga workers na gumawa noong produkto na yon. Pag indirect labor, indirect. Pasahod pa rin ito pero nung ibang mga tao na nandoon sa production. Ano ang example natin dyan? Yung mga production workers, may mga supervisors yan. Ang tawag dyan, mga production supervisors. Yung mga supervisors, may mga managers yan. Okay, iba-iba na yung tawag dyan. Pero sabihin na lang natin, production manager. Okay, to simplify the illustration. Yung mga supervisors, yung mga manager, kinakailangan sila sa production. Otherwise, walang mag-oversee ng production. Hindi naman pwede na pabayaan mo yung mga staff, yung mga production workers. Kinakailangan natin ng utos mula sa taas, ng instructions kung ano yung gagawin nila. Para ma-retain din, ma-maintain din yung kaayusan ng production ng area, di ba? So, kinakailangan na meron tayong mga production supervisor, mga manager, even yung mga utilities personnel na mga naglilinis after the production. They are considered as indirect cost. Kasi, etong sahod nila, okay, kinakailangan pa din. Yun nga lang, hindi siya directly doon sa paggawa ng produkto. Okay? So, they are considered indirect labor. Necessary yan for production, pero
hindi directly traceable doon sa ating product. Hindi mo mai-allocate doon yung cost kasi hindi naman sila yung mga nagtrabaho. Otherwise, kung mai-allocate mo yung cost dahil itong mga sahod na ito ay pasahod doon sa mga workers na gumawa ng product, hindi na yan indirect labor. Direct labor na yan. Okay? Factory utilities. Ano bang common example ng utilities? Ito yung electricity and water. Kailangan natin ng kuryente for production. Lalong-lalo na madaming machineries dyan. Paano yan gagana? Okay, that is your utilities. Water din, di ba? Minsan sa mga ibang mga production, kinakailangan yung tubig as part of their process. At normal naman na kinakailangan natin yan. So, doon sa production, itong mga cost na incur natin for water and electricity, they are factory utilities. Factory insurance. Kung kinakailangan natin na pa-insure yung ating manufacturing area, manufacturing place. Kasi kung sakali magkaroon ng mga fortuitous events, mga hindi inaasahang pangyayari, magkaroon ng sunog, magkaroon ng landslide, magkaroon ng earthquake, mga hindi natin gusto, out of control ng tao. So, by the causes that hindi natin, mapipigilan, natural yung mga causes. So, kinakailangan insured yan para maprotektahan natin yung ating mga ari-arian. And normally, itong mga buildings na ito, itong mga production areas, mga insured yan. So, dahil kailangan mo ng production, you have to make sure that there is an insurance for it. At itong mga insurances na ito ay nagiging part ng manufacturing overhead. And so with your factory rent, kung hindi mo pagmamay-ari yung factory, nangungupahan ka lang doon, edi yung rental expenses mo dyan, put it as part of your manufacturing overhead. The same goes with your depreciation ng mga machineries and equipment. Siyempre, gumagamit ka ng mga makinarya, ng mga equipment, no? Usually, mga heavy machineries ito. Kailangan mo yon. Kung hindi mo kailangan ng production, hindi mo naman gagamitin yan. Pero dahil kailangan mo yan sa production, magkaka-incur ka ng depreciation expenses. Ito yung wear and tear ng mga property and equipment na yan. So we have to put it as part of the manufacturing overhead. Kung pagmamay-ari mo yung building, instead of factory rent, di depreciation ng factory building. Kasi, i-depreciate mo siya. The same with repairs and maintenance. No? Bukod sa depreciation, minsan nasisira, nagkakaroon ng mga troubleshooting at may cost of repairs, cost of maintenance. Di yung cost na yon kailangan nating i-consider doon sa manufacturing overhead. Okay? So, please take note of this. Basta yung cost ay maikokonekta mo doon sa production, kinakailangan siya para makagawa ka ng produkto, kailangan natin siyang i-capture under the manufacturing overhead. Okay? These are the three manufacturing costs or yung tinatawag natin na TMC, Total Manufacturing Costs. Now, meron pa akong nakalagay dito, prime cost and conversion cost. Pag sinabi nating prime cost, yan yung direct manufacturing costs mo. The direct materials plus the direct labor. Pag conversion cost naman, this is the cost that you need to convert a product, to convert the material. And that is your direct labor and the manufacturing overhead. Remember that, because tandaan natin that the total manufacturing cost equals these three types of cost. Direct materials plus direct labor plus manufacturing overhead. Sa mga computation, sa mga problem solving, nilalaro yung formula na yan. Sabihin na natin na the total manufacturing cost minus prime cost, what is the question or what is the answer? We are talking of the manufacturing overhead kasi prime cost refers to direct material and direct labor. And the other way around naman, kung total manufacturing cost plus conversion cost, total manufacturing cost minus conversion cost, ang sagot naman natin dyan, direct materials, because the conversion cost is the direct labor plus manufacturing overhead. Okay? So I hope magkaroon kayo ng
idea, malinawang kayo dito sa tatlong categories na ito at kapag dumating sa mga computations, alam ninyo kung paano ito ika-categorize. Ito ay ang mga product costs natin, product costs. Sa isang session, ipapaliwanag ko naman yung pinagkaiba ng product cost at saka ng period cost. Pero hanggang dito muna tayo. I'll see you around later on. Bye-bye!